So to discuss 2021 SSS Contribution Schedule and Workers Investment and Savings Program, we have the Senior Communications Analyst from the Member Education Department, Ms. Chris A. Cabeje. Ma'am Chris? Okay, so mabuting araw, Abby. Ayan, kita po Yes. ba yung presentation ko? Apa. Okay, kita naman. So thank you, Abby, for that warm introduction and sa pagbanggit ng ating reminders. Okay, so syempre to start with, no, sabi nga po natin, our topic for today is all about the 2021 SSS Contribution Schedule and Workers Investment and Savings Program. Ayan, as we all know po, no, may changes sa ating contributions, pero parang nga ba saan ito? Yan po yung mga kadalasang katanungan no, ng ating mga members. So yun yung pag-uusapan natin ngayong hapong ito. For the outline of presentation, first, syempre, discuss natin the 2021 SSS contribution schedule. What are the basis for the new SSS contributions, new schedule of contributions table, and comparison between the old versus new SSS contributions. Ayan. Kasi maraming mga nabibigla pa rin, no? Pero hindi nila alam na, di ba nga po, alam na po natin na na-amend, di ba, itong ating SS law last 2019. So mamaya po pag-uusapan natin yan. So next is, ano naman po ba yung Workers Investment Savings Program? Yun din po ba yung Mandatory Provident Fund? Diba? Yan yung mga kadalasang naririnig kasi nating terminology with that. So for the background, what are the importance of savings and what are the rationale and program highlights? Okay? So syempre po sabi nga natin nasa batas ito no itong ating WIPS, itong ating pagbabago ng contribution schedule including the WIPS. So this is under Republic Act number 11199 or otherwise known as the Social Security Act of 2018 signed by President Rodrigo Duterte in 2019 po. So particularly Section 24A9, first paragraph, provides the gradual changes in the contribution rates every 2 years from 2019 to 2025. Ayan. So ngayon pa lamang po, inuulit-ulit namin po ito kasi diba, nung magkaroon tayo ng changes, nung itong ma-amend yung ating SS law, we conducted a series of seminars na naman po no, sa hindi lamang sa ating mga employers, meron din po tayong ginagawang seminar with regards sa ating mga members din, di ba? Even sa mga barabarangay, pumupunta po kami dyan. Okay, so bukod dito sa 2019, so ngayon 2021 na. So this is under the Section 4, Powers and Duties of the Commission and SSS. Ayan. So, the Commission, for the attainment of its main objectives as set forth in Section 2 hereof, the Commission shall have the following powers and duties. So, isa po sa nakalagay dyan sa number 9, to implement the rate of contributions as well as the minimum and maximum monthly salary credits in accordance with the following schedule effective January of the year of implementation. Actually po, di ba, kung matatandaan natin, 2019 April na nga po namin nagawa ito. Diba, yung ating contribution rate na 12%. Pero nakasulat nga po dito, dapat daw po effective January of the year of implementation. So, 2019 and 2020, you will notice that our contribution rate is 12%. So, 2/3 of your contribution is shouldered by your employer while employee shouldered 1/3. So, ito po yung minimum and maximum natin that time. So, starting this year, 2021, so 2 years din ulit, diba po? So, 2021 and 2022, 13% na ang ating contribution rate. So, may changes lang po na tig 0.5 itong si employer at si employee. And then from 2,000, magiging 3,000 siya. And then the maximum of 20,000, magiging 25,000 siya. Ano ba ibig sabihin namin dito sa maximum monthly salary credit? So, ibig lamang po sabihin yan is kung dati, even if you're earning, diba, na 50,000, 100,000, nakapeg na kami sa 20,000. So, yun po ibig namin sabihin na maximum monthly salary credit. Pero ngayon po, dahil nga po 25,000 na
'di ba, yung maximum natin. So if you're earning more than 20,000, so mamaya pag-uusapan natin, no, ano po ba yung mangyayari diyan. And then afterwards, 2023 and 2024, magiging 14% na po yung contribution rate natin. So magiging minimum ng 4,000, maximum of 30,000. And yung pinaka-last po na nakasaad sa batas is on 2025, 15% contribution rate. So employer should have 10% share while employee has 5%. And then yung minimum natin would be 5,000 na and then 35,000 na ang maximum natin. So for those na nagtatanong nasan ba yung mga circulars natin for the new schedule ng ating SSS contribution, so ito po yung mga newly issued SSS circulars natin. So circular number 2020-033-B, this is for the employed members. Isa-isahin din po natin yung mamaya. And then 34-B for self-employed members, diba? Ah, ito yung mga miyembro natin na may sariling pinagkakakitaan. So ito yung pwede mga professionals or may sariling, sabihin na natin doctor for example, pero may sarili siyang klinika, 'di ba? May mga ganyan tayo dentist na may sariling klinika or even po yung mga tricycle drivers, yung mga nagpapa-e-load, may mga maliliit na tindahan, 'di ba, kasali po sila diyan. And then under circular number 2020-035-B, this is for the voluntary and non-working spouse. And then for kasambahay members naman is 036, while for land-based overseas Filipino workers, this is the OFW natin na wala pong bilateral labor agreement between their employer and SSS under circular number 039. So don't worry po, the copy of the circulars will be provided together with the copy of the presentation. That is why si Ma'am Abby, 'di ba, sa simula pa lamang po, pinapaalalahanan na kayo na magpo-post kami ng link mamaya for the evaluation. And once na nasagutan po natin yon, may marireceive kayong another link for the copy naman ng presentation. So isa-isahin na po natin itong circular na to. So for those na employed member na nakikinig ngayon, ito po yung magiging schedule of contributions natin. So for the range of compensation, sabi nga po natin 3,000, 'di ba, yung pinaka-minimum natin. Pero ang range of compensation na nakasulat dito is below 3 to 50. So ibig sabihin even if you're earning 500, 900, 1,000, kasi 'di ba dati po kung matatandaan niyo before pa ma-amend yung batas na SSS, ang nakalagay doon is minimum namin is 1,000 but kapag po ikaw ay kumita ng 999.99 and below, hindi ka sakop ni SSS. Pero nung na-amend ang batas na SSS, kung mapapansin niyo po, below na yung nakasulat. So, ibig sabihin, even if you're earning 100 pesos, 500, 900, diba ganyan? So, kasali pa rin po kayo. May SSS pa rin kayo bukod po sa EC, no? Kung kayo po ay employed. Okay? Kaya lang, ito nga lang po, di ba, ang ating magiging contribution. So, ito po yung magiging total ng contributions ninyo. So, dito mapapansin natin, kasi kanina nabanggit ko si WISP, di ba? Si WISP. So, ito po yung tinatawag nating mandatory Provident Fund. Kung familiar kayo kay Peso Fund, di ba? Baka po may mga members dito ni Peso Fund. Yun naman yung aming voluntary Provident Fund. Ayan, para po hindi tayo nalilito. Pag sinabing voluntary Provident Fund, Peso Fund po yan. Pag sinabing mandatory Provident Fund, yun yung WIPS. So, yun yung pag-uusapan natin mamaya. Ano po ba yung WISP na yan? Para saan nga ba yan? Okay, so dito mapapansin natin wala pa siyang hulog, no? Para po dito sa mandatory Provident Fund. And then the next slide, up to 19,500 wala pa rin, 'di ba? So makikita po natin diyan wala pa rin po 'yan. Pero pag tumungtong na yung ating monthly salary credit ng 20,500, ayan. So kapag more than 20,000 na, diyan na po papasok si mandatory Provident Fund. Okay, for the range of compensation of 20,250 up to 20,749.99, yan na yung 20,500 natin. No? So, dyan po papasok si WIPS hanggang doon sa 25,000. So, mamaya pag-uusapan natin para po sa yan. Pero kung mapapansin po natin, no, minimal lang naman itong ating mandatory provident fund. So, 65 ang minimum niya
'di ba? And then 650 na yung pinakamataas. Kaya sabi ko nga po, even if you're earning more than 25,000 hanggang dun lang talaga sa 25,000 ang pwede natin pagbasihan. Okay? And a part of your contribution naman dito as employed, sagot pa rin ni employer. So, medyo pinapaliwanag ko lang po ano yung mga nasa table natin. Pag ER, employer, EE, employee. So, ganun po yung ibig nating sabihin dyan. So next naman, what about our self-employed member naman? Baka may nakikinig dito, no? Nasabi ko nga po kanina may sariling pinagkakakitaan. O gano'n din po sa kanila 'no, below 3 to 50. So sakop na ni SSS. So total of 3,000. And then 390 for the regular Social Security plus 10 pesos employees compensation. Kasi po sa self-employed members, starting last year, September 2020, no, na-cover na rin for EC itong ating mga self-employed members. That is why mapapansin niyo po na may employees compensation na rin sila. So same din sila with employed na up to 14,500 MSC, no, 10 pesos yan. Pag tumungtong na sila sa 15,000 and up, 30 pesos na. Okay, so same na same din naman po sila. At makikita rin po natin na wala rin silang mandatory provident fund up to 20,000. So pag-start, pagtapak, 'di ba, doon sa monthly salary credit natin na 20,500 and up, saka pa lamang papasok si WIPS. Kaya lang pagkakaiba lang dito, walang employer share, 'di ba? Kasi ikaw ang boss, ikaw pa ang worker. Kaya ka tinawag na self-employed member. So dito shouldered niya yung 65 kapag 20,500 ang monthly salary credit niya at pinakamataas na yung 650 if in case na 25,000 ang kanyang monthly salary credit. So reminder lamang po namin for self-employed members. So sana po nakakasunod pa tayo. So karamihan sa atin iba medyo excited no na kailangan makabayad na ako lalo na ngayong pandemic baka bigla na naman ako mawala ng pera, di na naman ako makapagbayad. So ginawa nila, nag-advance sila. So doon po sa mga nag-advance na for applicable months of January 2021 onwards, based sa old contribution schedule, ito yung advice ni SSS para sa inyo. So for those po na nakikinig ngayon, paalala lang din po namin, sabi nga po natin, gradually may changes tayo every 2 years. So tandaan po natin yun. Baka mamaya ito na naman yung maging problema natin kapag pagdating na naman po ng 2022. 2023, diba? Okay, so dito po, those with advance payment at the minimum monthly salary credit of 2,000, kasi dati nga po 2,000 siya, ngayon ang minimum monthly salary credit na natin ay 3,000. Kailangan po isettle natin yung underpayment amounting to 160. So 150 ay mapupunta sa SSS contributions while yung 10 pesos naman for EC. So para ma-retain po yung posting ng contribution nyo to the new minimum monthly salary credit. Kasi if in case po na hindi ninyo mahabol ito, no, so magiging ineffective yung contribution mo kasi walang tatama doon po sa table, 'di ba? Kung para saan ba yung ganong bayad po ninyo. Pero for those naman na nag-advance payment other than the minimum, so siguro nag-advance payment sila pero hindi naman yung pinakamababa namin. So, syempre mag-iiba rin, 'di ba? Pinakita ko sa inyo kanina po yung table of contribution. So, mag-change din no yung kanyang amount para sa monthly salary credit na yun. So, pwede po ninyong bayaran yung corresponding na pagbabago sa contributions or kung hindi po, mapopost sa lower monthly salary credit yung ibinayad ninyo. So for those voluntary and non-working spouse member naman po, so same pa rin makikita natin. Ang pinagkaiba lang dito, syempre bakit 390 sa kanila ma'am? Kasi kung mapapansin nyo sa employed 400, sa self-employed 400, diba? Kasi may easy sila. So dito po kasi sa ating voluntary and non-working spouse member, wala silang employees compensation. Kaya yan po yung pinakamababa nila. Pero same na same din sila kasi pagdating lang ng 20,500 monthly salary credit up to 25,000 saka lamang papasok si WIPS. Kaya lang po, paalala lamang din po that the contributions of non-working spouse shall be based sa 50% ng monthly salary credit ng working spouse. So kung ang tatanungin natin is, may WIPS ba si
si non-working spouse, naku wala po. Si voluntary meron. Kasi 'di ba sabihin pa natin na 25,000 yung monthly salary credit ng asawa niya. What is 50% of 25,000? So that would be 12,500. Hindi po siya papasok dun sa range of compensation na nararapat para sa WIPS. Okay? So the source for this is the SSS Account Management Group. So reminders lamang po for voluntary or non-working spouse. So paalala lang din sa mga napaaga yung pagbabayad. So kanina sa self-employed, 'di ba, 160. So sa voluntary and non-working spouse, 150 lamang kasi wala nga po silang EC. Pero those naman po na nagbayad na more than pa, 'di ba, sa ating minimum, so tingnan po natin na kung magkano ba yung medyo pagbabago doon sa contributions. Kasi kung hindi po natin babaguhin yung ating binayad, mapo-post siya sa applicable lower monthly salary credit. Ibig sabihin kung ini-aim mo na nasa 10,000 bracket talaga ako, eh kulang. Hindi mo na ihabol. So pag na-post siya, magiging 9,500 na lang. Yan po yung ibig nating sabihin diyan. So ito naman po yung ating land-based OFW. Ayan. So sabi ko nga po, ito po yung walang bilateral labor agreement between their employer. So, employer and SSS. So dito po sa range of compensation nila, di ba, papansin natin, 8,000, no? Yung pinaka-minimum nila. Ayan. So, dito sa mandatory provident fund, wala pa rin, 'di ba? Kasi 8,000 'yan. Pero pagdating ulit sa 20,500 monthly salary credit, saka pa lamang din papasok si Workers Investment Savings Program. Okay, so reminder lamang din po sa kanila, though wala namang pagbabago sa minimum monthly salary credit niya, not unlike or unlike doon sa ating employees to voluntary na naging from 2,000 naging 3,000, 'di ba? Pero sa OFW 8,000 pa rin naman siya. Kaya lang syempre may pagkakaiba pa rin sa rate, no, kung magkano. So kapag po gano'n, kailangan lang nilang isettle yung underpayments amounting to 80 per month, 80 pesos per month kung 8,000 yung kanilang monthly salary credit. Kung mas mataas pa doon tulad po sinabi ko kanina, so bayaran lang po nila yung corresponding na pagbabago po sa contributions, no, to retain posting at the same monthly salary credit. Kasi lalo na dito sa OFW, sila yung madalas talaga po na nag-a-advance. Kasi nga syempre sila yung madalas na wala sa bansa. Baka makalimutan daw nila magpadala, no, sa kanilang minamahal or saan magamit. Baka nandiyan na si Judith, 'di ba? Mga due date daw yan ng ano ng mga electric bill, water bill o kung ano man na binabayaran nila bahay, 'di ba? Or renta ng bahay. So dito po, if in case lamang po na napaaga rin yung kanilang pagbabayad for 2021, ito lamang po yung kailangan nilang gawin. And syempre, kasama rin dito yung ating mga household employer and kasambahay. So, same with the kasambahay law. Kung familiar po kayo, no? Kasi September 1993 pa, 'di ba, nag-start si Kasambahay pero hindi masyadong mahigpit pa yung batas ng time na yun pero nagkaroon tayo ng batas Kasambahay last 2013. Nako, talaga nilagay na doon kapag below 5,000 pesos yung kanyang kinikita, 'di ba? So sagot lahat na employer pero once na tumapak na sa 5,000 ang range of compensation niya and up, saka lang papasok yung employer and employee share. So kung manonotice natin, si Mandatory Provident Fund or the so-called WITS nga po, ay papasok lamang muli from 20,500 monthly salary credit up to 25,000. So parang mas maging malinaw sa lahat. So ito po yung dating SSS contributions natin with a 12% rate. So 8% shouldered by employer while 4% shouldered by employee while self-employed, voluntary, and non-working spouse shoulders all. So for the monthly salary credit of minimum of 2,000 pesos, the amount should be 240. So maximum 20,000, maximum na contribution po is 2,400. For land-based OFWs, 'di ba, 8,000 din naman po, 'di ba, dati, pero 960 yung kanilang minimum contribution. Ngayon naman po ang ating new SSS contributions this year
2021. So from 12% naging 13%. So sabi ko nga po, hati sa employer at sa employee dyan, tig 0.5% sila. While self-employed, voluntary, and non-working spouse is 13%. They shouldered all. So dito po makikita natin na from 2,000 monthly salary credit, nag-jump tayo, 'di ba, sa 3,000 na. So the amount of contribution should be 390. Maximum 25,000, 3,250 na. And for OFWs naman po from 960, 1,040 pesos na siya. So kapag naman po kinalculate din natin yan, so yan yung lalabas sa 13% of 8,000, diba? Ganun po yan. Kaya po nakuha natin yung figure na yan. So for household, employer, or kasambahay, itong mga papakita ko po sa inyo is wala pa itong easy wala pa itong compensation. Kumbaga, pinapakita ko lang po is the contributions po ni SSS pa lang. So for the old SS contributions, 12%, 120 for household employer kasambahay. Kasi diba minimum of 1,000 po kapag kasambahay tayo. Maximum of 20,000, so 24. So ngayon po na 13% from 120, 130 na siya. So from 20,000 na monthly salary credit, tumaas siya ng 25,000, 'di ba? Yung monthly salary credit niya. Kaya papansin niyo po, malaki yung pagkakaiba niya. So from 2,400 naging 3,250. So for overseas Filipino workers, land-based in countries with no bilateral labor agreement, so same po silang minimum na 8,000, pero sa maximum from 20,000, 25,000 na yung monthly salary credit natin. So for the amount of contributions, from 960, 1,040 na, from 24, 3,250. So ito na yung pinaka mataas, ito na yung pinaka maximum po natin. Okay? So example number 1, pag medyo nalilito pa rin kayo, ayan, sa mga binanggit namin na figures. So what if daw po itong si Juan de la Cruz is kumikita ng 12,000 per month. So last year, 480 yung SSS deduction niya with the employer share of 970. So that would be a total of 1,450. So magkano na daw ba ang i-contribute niya sa new schedule natin? So sa new schedule, magiging 1,030 na ang employer share. Employee share naman is 540. So a total of 1,570. So the difference po is 120 pesos. Okay? So next, ito po note lang din po natin that the above contributions are inclusive na po ng easy contribution. So may plus 10 pesos na yan kasi 12,000 per month siya. Well, sa example number 2 naman, what if naman daw si Juan de Guzman ay employee earning 25,000 per month? So, paalala ko lamang po, last year kasi, 2020, even if you're earning more than 20,000, kasi yun na nga yung pinakamataas sa monthly salary credit. So, nakapeg tayo sa 2,400. So, bakit may 30 dyan? Dahil po sa easy yan kaya po naging 2,430. So, sabi ko nga po, dati, kahit na lagpas 20,000 yung kinikita mo, so dapat hindi lalagpas sa 800 pesos ang ikakalta sa inyo ng employer nyo for your employee share. So yung 2/3 sagot po ni employer. So ngayon po dahil nga 25,000 na yung pinaka maximum na pagbabasihan natin dito sa MSC po natin sa monthly salary credit. So dito makikita natin sa employer share, may MPF contribution na po yan na 425. Kaya ganyan na po yung amount niya, 2,155. While sa employee share, may MPF contribution na rin po siya na 225. Kaya naging ganito na yung amount niya. So ito na po yung pinakamataas na makikita dapat na monthly salary credit. Kumbaga, sa 25,000, ito na yung pinakamataas dapat na amount na makikita mo, 3,280. So the difference would be 850. So example number 3 naman, si voluntary member, nasa maximum amount siya dati na 2,400. Kasi sabi nga natin, kung naka-maximum ka naman ng 20,000 dati, tapos gusto mong kunin yung maximum ngayon, 'di ba? Ngayong 2021 na 3,200 na, 'di ba? So
yun ang gagawin po natin do'n is, puwede siya, 'di ba? Kasi sabi nga nung iba kahit na ilang, meron kasi tayong ruling, sa contribution kung natatandaan niyo po na kapag 54 pababa, puwede kang magtaas baba, 'di ba, ng inyong contribution. Pero pagdating ng 55 and up, baka po makalimutan lang natin, may gano'n tayong ruling kay contribution. 'Pag 55 and up, hindi ka puwedeng basta na lang magtaas, 'di ba? Pero dahil nga po may pagkakaiba ngayon, meron tayong changes sa ating contribution ngayon dahil ikaw ay naka-maximum naman dati na 24, puwede kang mag-jump sa maximum na rin ngayon, okey? Para lang po sa kaalaman ng lahat. So dito, naka-maximum siya nung 2020. So, gusto rin naman niya magbayad talaga ng maximum contribution 'no, ngayong, 2021. Kaya lang hindi niya kaya na bayaran yung WIPS na ano, na 650, gusto niya minimum lang, so ₱65. Dahil voluntary member naman po siya 'no, so puwede po yun. So, ang mangyayari sa kanya, 2,665 per month siya, kasama na yung ₱65 na minimum WISP contribution. So the difference should be ₱265. Meanwhile, sa ating mga self-employed member naman, dahil sila ay mandatory covered at sila ay may EC din, di ba? So kung talagang ang kinikita nila is 25,000 per month, so dun din ang pagbabasihan natin ngayong 2021. So kung dati 2,400 per month siya kasi ngayon na yung pinakamataas, 'di ba, dating contribution. So ngayon naman po sa new contribution, 3,280 per month siya. So inclusive na ito ng MPF contribution na 650. So difference should be ₱880 and this is inclusive of easy contributions na rin. So sabi ko nga po sa self-employed kasi may easy rin sila. Well, sa mga kasambahay naman po natin, sabihin natin si Rico daw po is a gardener. So monthly salary credit po niya is ₱7,000. So kung dati 850 yung total niya, ngayon 920. So meron pong difference na ₱70. Well, sa land-based OFWs naman po natin, si Rose daw po ay OFW working in Dubai at 24,000 per month yung kanyang contribution. So 2,400 siya dati, ngayon 3,120 because of the inclusion na rin po ng MPF contribution na 520. So difference po should be ₱720. So paano ba yung impact nitong ating bagong SSS contribution and WIPS? So sabi ko nga po, pantay naman 'di ba, parang kumbaga, may employee-employer share kapag employed kayo. So kung makikita niyo po, the additional amount for monthly contributions inclusive po ng easy contributions for those contributing at an monthly salary credit of below 20,000 ranges from 15 to ₱100 only for both employee and employer kasi hati nga sila. So 30, 100, 200 pero dahil hati, 'di ba, may paghahati itong employee and employer. So yan po yung makikita nating difference. While for self-employed, the additional amount for monthly contributions inclusive of easy contributions for those contributing at a monthly salary credit of below 20,000 ranges from 30 to 200. So yun yung pinagkaiba, no? Kasi kanina sa employed may hatian na nagaganap kaya 15 to 100 lang sila. So dito kay self-employed, 30 to ₱200. Same with ating voluntary member and non-working spouse, ang pinagkaiba lang po, si voluntary and non-working spouse ay walang EC. Hindi sila required to pay for EC contributions. Sana po nakakasunod pa tayo. So there are 3 ways to get PRN for contributions payment. Ayan. So number 1, visit po natin yung ating SSS website at www.sss.gov.ph and register to my.sss to generate PRN online. You may also use your my.sss login details at the SSS mobile app and generate PRN using the app. O diba? Yun yung kagandahan po nito. Kumbaga nakasynchronize no, yung details natin sa ating my.sss versus sa ating mobile app. So kung saan man kayo merong
user ID and password, di ba may mga user details kayo dyan. So kung may mobile app ka na, wala ka pang, di ka pa naka-registered sa my.sss. So kung sa SS mobile app, kung ano man yung ginagamit yung username and password doon, pag nagbukas kayo, gumamit kayo ng my.sss, yun din po yun. Same details. And vice versa. Okay? So next, inquire on PRN through text SSS. So just type SSS PRN, 10-digit SSS number, and then your PIN, date of birth, and send to 2600. Kaya lang po, syempre kapag po text, may bayad yan ha. So 250 per text po yan, per text messages po yan. Okay? So next is request via email. Ito po yung kapag may question tayo, may na-encounter tayong problems with regards to PRN, ito po ang dapat nating i-email or ating contact email address, prnhelpline@sss.gov.ph. Kung ngayon po, kung nakapagbukas na tayo no, ng ating online account, through employer inquiry sa contributions, may note na agad dyan that pursuant to Circular Number 2020-032, starting January 2021, included na po si WIPS or the SSS Provident Fund contribution. Okay? So, ganito naman yung makikita ng ating mga voluntary members. So, kanina umaga, no, may mga nalalaman kaming uh, complaint, diba, with regards to self-employed. So, I think inaayos lang po yung system na dahil nga po si self-employed is may easy na. So, hinahanda rin po siya talaga maipasok din si easy po doon. Pero if in case may mga problem tayo, again, sa ating mga PRN po, pwede natin i-email yung PRN helpline at sss.gov.ph or visit the SSS nearest branch po. Kung bukas kung pwede sila magpapasok po ng members natin, pwede po tayong humingi sa kanila ng PRN. Okay? So, for the payment deadline, type of payer, regular employers, household, diba? Yan yung mga type of payers natin. Ang deadline natin, paalala lamang pong muli, pag regular employers, last day of the month following the applicable month. Matagal na pong nabago to ha. Baka kasi nandun pa rin tayo sa 10, 15, 20, 25th, last day of the following month. Wala na po yun. So lahat na po ay last day of the month following the applicable month. Where sa household employers, same po, last day of the month following the applicable month or calendar quarter. So same si household employers sa kasi self-employed, voluntary, and non-working spouse members. So sabi ko nga po, medyo maluwag lang tayo dito kay OFW members, no? Kasi from January to September until December 31 of the applicable year. Eh dahil nga po syempre isa rin sa ruling natin sa contributions na kapag nag-fall on a Saturday, Sunday, or holiday, na next working day na. And diba this year, 2021, ang naging next working day natin, January 4 na. So ibig sabihin, yung January to September 2020, dapat nabayaran nyo na up to nung January 4, 2021. Ganun po siya. Pero kung babayaran naman natin is October to December, so until January 31 naman, pwede pa po siyang mabayaran. Kung may updates lamang din po tayo no, for those na gumagamit po ng ADA sa ating mga voluntary members o yung tinatawag nating auto-debit arrangement. So users were notified through email on the new contribution schedule. So wala po tayong idadahilan ha na di namin alam na bago na pala yung contribution nila. Okay? For the usual procedures on the posting of contributions at applicable lower monthly salary credit. So for those nga po na ang binabayaran siguro is monthly salary credit of 2,000, eh di ba nga po 3,000 na yung ating monthly salary credit lowest minimum natin. So ineffective contributions kasi nga po mas mababa yung bayad niya. So sabihin na natin na dati magkano po ba? So 240 tapos ngayon meron nga pong changes, 'di ba? And the next is refund of overpayment. And then submission of ADA amendment form. So for amendment of contribution amount to be debited from member bank's account. So sa aming mga kapatid, ayan, sa mga branches natin, ayan, branches are advised po to have a priority lane for ADA amendment. So ito po ay per boss advisory dated January 6, 2021. So ito po yung form natin no, para po sa ADA. So ngayon naman, punta na po tayo sa second part of
our program. Okay, so sa second part ng ating talakayan, so ngayon naman po is the Workers Investment and Savings Program. So sabi nga po natin para saan nga ba ito? Ano ba yung kayo nang po binabanggit ma'am na from 20,250 monthly salary credit up to 25,000, ito ay para na po sa Workers Investment and Savings Program. So ano ba yun? So sabi nga po natin, this is the new SSS Provident Fund. This is the official product name of the Mandatory Provident Fund Program. So dito talagang sabi nga namin, tinuturuan natin ang mga miyembro na mag-work, invest, save, and prosper. Okay, so kumbaga if in case man sa mga final benefits nyo, kasi para dito po to so for your final benefit, merong added 'di ba, na makukuha po kayo. So pag-usapan natin to. So what is WISP? This is a program that aims to provide SSS members a convenient and tax-free savings scheme for payments of benefits to members or their beneficiaries in addition po sa benefit provided by the SSS law. So yan po yung sinasabi ko kayo na this is on top of your benefit. And sabi nga po natin lahat naman na ibinibigay ni SS no kahit nga po benefit man yan or loan, 'di ba? Lahat po yan tax-free. So under the SSC Resolution number 458 dated September 9, 2020 approving MPF implementation. So for those po na nag-iisip na ano pa yung SSC na yan? So yan po yung Social Security Commission namin. So sabi nga namin ito po yung mga lawmaking body po natin. Okay? So under Circular number 2020-032, ito po yung guidelines for the implementation of the Mandatory Provident Fund Program for SSS members. So kung gusto niyo pong basahin no para mas maintindihan pa natin itong ating ano po ba tong WIPS na ito. So don't worry, you will have a copy of the circular. It will be provided together with a copy of the presentation po. So ano ba yung dapat nating malaman with regards to this? So sabi nga natin, safe, convenient, and tax-free individual retirement savings plan. Okay, so safe na safe po talaga ang inyong contribution. So next is faster individual fund build-up for members because of added employer share. Ayan. So sabi nga natin, no, if in case man na ginawa natin to, sabihin na natin na kunyari walang WIPS, 'di ba? Hindi siya naisama. Kaya lang nasa batas nga po ito, no? For example, wala itong WIPS. Kahit naman po ginawa natin na from 20,000 to 25,000, 'di ba? Yung monthly salary credit natin. Talaga naman po may employer share tayo, 'di ba? So parang isa na rin po 'to na sabi ko nga po may tulong na rin natin no, sa ating mga employees. So next po is provided under RA number 11199 or the SS Act of 2018. And this is professionally managed with skill, care, prudence, and diligence and designed to prioritize principal preservation. So kahit ano man ang mangyari, 'di ba? Sabi kasi nung iba, naku, investment na naman 'yan baka mamaya paano pag bumagsak yung market, 'di ba? May mga ganyan tayong iniisip. So ang sabi nga po dito, principal preservation tayo. So as an SSS member, you will receive benefit from the regular SS program. And sabi nga po, added benefit yung ating contributions with WIPS. And then, plus the earnings of your WIPS contribution. So, sabi nga po natin, kung magkaproblema man, sabi nga natin sa market, 'di ba? Sabi ng iba, naku, paano kung biglang bumagsak, 'di ba? Lahat na ng bansa, lalo na ngayon na pandemic, baka magkaroon ng mga problema sa buong bansa. Kunyari, ganun yung iniisip, o buong mundo, sabi nila. Ayan. So, kaya naman po sabi nga natin, ang mapapangako natin dito is the principal preservation. Okay? And plus pa, kung mag-earn talaga, 'di ba? Kapag yung mga earnings natin with the WIPS contributions. All private sector employees, self-employed individuals, overseas Filipino workers, and voluntary members who have. So, sino daw po ba yung covered under WIPS? Sino ba yung mga makakapasok lamang po dito? So, unang-una,
no final claim in the regular SSS program. So for those na nagtatanong, naku, pensioner na ako, pero gusto ko yung WIPS na yan. Kasi ang pagkakaiba niyan kay Peso Fund, si Peso Fund kasi dapat 54 years old and below lang eh. Pero itong si WIPS, wala eh. Talagang walang limit kahit sa age. Pwede ba ako dyan? Retiree na ako. Hindi na po pwede. Ha? Okay, so dapat po no final claim. Walang age limit, pero dapat no final claim in the regular SS program. And syempre, bukod dito, kailangan may contributions ka rin in the regular SS program. Actually, ito naman po kasing mandatory provident fund natin once na tumapa ka na nga dun sa 20,500 monthly salary credit, mandatory na po yan. Okay? So, this is included on your PRN na po. So, hindi mo rin talaga mapipili na, oops, WIPS lang ang babayaran ko, hindi ako magbabayad ng SSS contributions. Hindi po pwede yan. Okay? And a monthly salary credit that exceeds 20,000 pesos. So for the registration, enrollment is automatic. Ayan, kayo na po binabanggit. Automatic po to for members whose monthly salary credit exceeds 20,000. And then, membership in WIP start on the date of the first posted contribution. So for those naman na nagtatanong, ma'am, medyo hindi kasi fix yung income ko. So, may time na lumalagpas ako ng 20,000, may time naman na bumababa ako sa 20,000. So, yung mga those times, syempre, na nag-exceed ka kay 20,000, meron kang contribution sa WIPS. Pero kung bumaba ka sa 20,000 monthly salary, naging 20,000 monthly salary credit and below ka, so wala kang contribution for the WIPS for that month. Okay? So, for the contribution to WIPS, it shall be prescribed contribution rate times monthly salary credit in excess po ng 20,000 up to the prescribed maximum monthly salary credit. So ito yung sinasabi ko kanina na 65 to 650 pesos lamang po yung contributions natin dito. And it shall always be paid together with contributions, and withdrawal of WIPS contribution is not allowed. Okay? Kasi sabi nga po natin, this is for your final benefit. So if in case, whichever comes first, total disability man yan, retirement, death, or funeral, dyan nyo lang po pwedeng makuha ito. Okay, so ito po yung sinasabi ko kanina ha, na basihan. So 65 to 650 lang po ang ating contributions for the WIPS. So sabi ng iba, paano ko po ba mamomonitor itong aking WIPS contribution? So siguro yung iba sa inyo medyo naguguluhan ngayon no, sa ating website. Ma'am, parang di ko na naman siya mabuksan. Ay ma'am, parang may hindi ako ma-view. Ganyan. So kung mapapansin po natin, no, kasi nga po marami pong inaayos ngayon ha sa ating system. Kaya ine-enhance po namin to para at least lahat ng mga program na i-discuss namin sa inyo is talaga pong makita nyo na nakalatag lahat. So we will have an inquiry facility in my.sss to be available for viewing of status ng total WIPS contributions and even the earnings. So sample lang po ito kasi nga mag-i-start pa lang naman tayo this January. So ito lang po yung sample. If in case daw na tuloy-tuloy nagbayad si miyembro at siya ay nasa maximum kasi 650 o 650 plus 650, 1,300 and then so on and so forth. So ito yung ending balance po niya. So for the investment naman po, significant portion of the investment will be in risk-free government securities, minimum 75%, and a modest portion will be invested in blue-chip corporation. So principal will always be protected. Yan po yung sinasabi ko kanina sa inyo, no, na may principal preservation po tayo. Okay, so next po is members are entitled to retirement, total disability, and death benefit. Ito po, sabi ko nga po, whichever comes first, no? This is in addition po sa inyong pinoprovide. Ito yung iniisip natin. Actually, kung familiar nga po kayo sa Peso Fund, no? So, magkakaiba naman nila. Si Peso Fund kasi voluntary. So, nasa miyembro yun kung gusto niya talagang sumali, di ba, dito kay Peso Fund. Ayun. Pero, isa rin po talaga sa benefit doon is on top siya, 'di ba, ng inyong benefits na nare-receive. Kaya sabi nga po natin sa panahon ngayon, parang lalo na kung marami ng sakit na nararanasan, no, baka daw kulang na yung kanilang pension. Bakit hindi natin simulan ngayon
na mag-invest, 'di ba? Ba't hindi natin simulan ngayon na mag-impok para if in case na umabot na tayo dun sa retiring age po natin, eh talaga meron na tayong maiisip na mapagkakakitaan or maiisip na maibabalik na, 'di ba, lahat ng mga pinuhunan natin or lahat ng mga inipon natin. So all claims under WIP shall be paid together with the regular SSS regular benefit. So basis for benefit is the member's total accumulated account value at the time of the approval of claim. So ibig sabihin, once na nag-file ka na ng final benefit, stop na rin na kasi baka akala po nung iba, may nagtatanong kasi kayo na umaga, paano yun, nagpe-pension na siya? Tapos, stop na rin ba o habang wala pa yung 15 kasi may sinabing 15 years, ayan, nag-earn pa rin ng interest. Ako hindi na po. Siyempre mag-i-stop na rin na once na kumuha na kayo ng inyong final benefit. Pero sabi nga po, annuity shall be given in the form of fixed amount of monthly pension to be paid until the member's account value is fully settled. So this covers at least 15 years po. So in the event of pensioner's death, so kunyari mas napaaga siya sa 15 years, no, kinuha na ng liwanag at sumama naman. So any remaining balance in the accumulated AV or account value will be paid in lump sum to the eligible beneficiary. So kung sino man po yung beneficiary nyo under the member regular SSS program, siya rin po yung magiging beneficiary nyo dito sa ating mandatory provident fund. And syempre, di ko na rin po papatagalin pa, no? So ito po yung simulation ng ating WIPS accumulated values at various ages. Pinapakita lamang din po dito na if in case mas maaga ka na nag-impok, sabihin na natin tuloy-tuloy ka na nag-impok, so sa pagdating ng inyong retirement age, 'di ba? Sabihin na natin at the age of 60, eh wala na, hindi ka na talaga magtatrabaho, hindi ka na magpapatuloy ng paghuhulog, 'di ba, kay SSS. So ito yung pwede niyong makuha, 'di ba? So ito po 'yan. While kapag medyo late ka na nag-start, 30 years, so medyo mataas-taas pa, pero 40 years, so tingnan niyo po talagang lower than 50% na nitong 25, lalo naman itong 50 years old na. So for those na nakikinig ngayon, no, nakatuwa lang kapag nagpupunta rin kami sa companies. Meron akong companies na napuntahan dati. Mas bata pa sa akin eh, siguro mga late 20s lang sila, ganyan. So nakakatuwa pag naririnig ko na lahat na daw yata ng investment na government ang may hawak talaga. Kinukuha nila kasi parang iniisip nila if in case man, ano man yung mangyari in the future, 'di ba? Eh talagang meron silang masasandalan. Okay? So continuous contribution to the MPF at the maximum monthly salary credit including future monthly salary increases. Ito po 'yun na yung sabi nga natin simulation lang if in case po na ganito yung ibabayad mo and then benefits are computed as of date po 4.5% ang ROI natin for illustration purposes only. So kung mas tataas pa dyan, mas okay, di ba? Pero if in case man po, sabi nga natin, may principal preservation naman tayo. Okay, so that would be the end of my presentation. Sana po naging malinaw naman sa ating lahat, no, yung mga natutunan natin dito sa ating webinar for this afternoon. So, paalala lamang po, always get it straight from the source. Lalo na, actually, ako po kasi tinuloy ko rin, 'di ba, yung aking contributions dito kay SS. So, meron ako mga nare-receive na email na sabi nga po doon, always get it straight from the source. Huwag kayo maniniwala kung may mag-email sa inyo na unknown, 'di ba? Parang hindi naman sa SSS pero nagtatanong sa inyo ng mga details about sa SSS. Naku po. So, malamang po dyan mga hacker yan, spam talaga yan, okay? So, para po makasiguro tayo, check po natin yung mga verified SSS social media accounts natin. And for that po, ibabalik ko po muna ang ating mikropono sa ating moderator for the final reminders na lamang din po. Miss Abby? Thank you very much for the detailed discussion, Ma'am Chris. Talagang may diin at may galit po yung pagbanggit nyo ng hacker at scam. Talagang may diin talaga yung boses mo dun, Ma'am Chris, ha? Yes, Miss Abby. Naku, ang daming naloloko niyan.
All right. Participants, our chat facilities turned on. Actually, kanina pa po ito naka-turn on. So for you to ask your questions, raise your concerns, and then I've also posted the link for our evaluation form. Please accomplish nyo po. And then kung may comments and suggestions po kayo, paki-include nyo lamang po doon. And then after you submit the evaluation form, please take note of the second link na makikita po ninyo dahil dun po kayo makakapag-download ng copy ng presentation na ginamit ngayong afternoon. Okay? And gaya nga po ng sabi ni Ma'am Chris, lahat po ng information na nais ninyong malaman about SSS, get it straight from us, 'di ba? Wag na kayong dumaan pa kung kani-kaninong mga tao, kung ano-anong page pa 'yan sa FB or sa Twitter, kung ano-anong mga accounts. Get it straight from us, yung mga verified natin na social media accounts. Naka-flash po sa inyong screen. Yan po ang isi-search ninyo, Philippine Social Security System. At kung mapapansin nyo, meron siyang check mark sa gilid ng pangalan. Ibig sabihin, kapag ganyan, verified po yung mga accounts na yan. Alright? And then, we have IG, Viber, we also have Twitter account. And paki-follow and subscribe niyo po yung YouTube account ng SSS. Marami po kayong mapapanood dyan na very informative na videos. No? Kung may mga nais kayong malaman, no, how to file for ganitong benefit, ganyan, maaari po kayong mag-search doon sa ating YouTube account. Mapapanood niyo po yung step-by-step process. Alright? And sa other social media accounts ng SSS, makikita niyo po doon yung mga updates, no? Yung mga bago na mga programa at mga proseso na ng SSS. Alright? So now participants, I think Ma'am Chris will be answering some of the questions from our chat box and I think ready na ang ating speaker to answer some of them. Ma'am Chris? Yes, Ma'am Abby. Actually, tinitignan ko yung mga question nila kasi nga naman 'no, tayo lang din yung nakakita nito pero halos Mhm. pare-pareho. So siguro Ma'am Abby pagdidikit-dikitin ko na lang, ayan. So parang Sige po. mga continuation kasi. Sige po, thank you Mhm. Ma'am Abby. So from Anonymous, actually pareho silang Anonymous. Ayan, sabi, "May I know if may bago po bang template para sa PRN contributions?" Ayan. And then meron din po nagtatanong na yung mga, same nga rin po parang ang ginagamit po niya is yung offline naman daw na ating AMSCCL 'no. So may mga bagong template na daw po ba tayo. So as of date sabi nga po natin 'no, kapag tayo naman po ay, actually ngayon mas talagang ina-advise namin na gamitin po yung ating online 'no, kasi kapag once na tayo ay nag-generate na ng PRN dun, included na si WIPS. So, isa rin po yan sa tanong ni Anonymous din ulit. Sabi niya, "The WIPS contribution should be added to the regular contribution, then is it included in the taxable income before taxes?" So, sabi nga po natin is, isa lang din kasi talaga siya, 'di ba? Yung contributions dito parang kumbaga, from 20,250 up to 25,000 yun nga included na siya sa WIPS. Pero kung pagbabasihan po kasi natin kung tax naman, though siyempre BIR ano na ito, pero ang pinagbabasihan kasi natin diyan kadalasan is under Circular 22P ha. So yan din po ipapaalala ko sa inyo, yung all remuneration, inclusion of all remuneration, lahat ng mga tinatanggap, 'di ba, nitong ating employee dapat po is, yun yung lalabas, 'di ba, sa ating, contribution. So ibig sabihin yun din yung magiging, basehan din natin for the taxes, okay? So kaya lang sabi ko nga po for further clarification for that, 'pag tax na po usapan ha, BIR po tayo. So sabi po dito, magkano po ang below 3,500, kinabahan ako Ma'am Abby, akala ko na-end. Okay, so magkano po ang below 3,500? Kahit po ₱50 na earnings dapat po may country. Yes po, sabi ko nga po, 'pag sinabing below 'no, kaya lang siyempre, kung voluntary 390 po yung magiging, contributions for that. Kasi sabi nga po natin, yun yung pagkakaiba ng ating or 400 kapag employed, 'di ba? Kasi yun yung pagkakaiba ng ating, ah batas noon
Kasi nung inamend natin ito, basta po kahit na below pa sa 3,500 yan, sako pa rin siya ni SSS at may easy pa rin yan, 'di ba? Kasi dati po kapag po below 1,000, pag 999.99 and below, ano na po yan, easy na lang ang babayaran. Pero because of the RA 11199 nga po, dapat po meron pa rin sila. Okay? Tanggalin ko lang po yung mga medyo pare-pareho na lang po ng question. So, meron din po dito, naku puro anonymous. Ano po itatawag ko sa inyo? Pang anonymous number 3 na po. Okay, so sabi, paano daw po, nasaan na yun, nawala yata. Can you apply for WIPS even if you don't have salary credit that exceeds 20K? So, yan po. So, dito po kasi, sabi nga po natin, na pumapasok lamang itong ating Workers Investment Savings Program once na nakapasok na kayo dun sa, nakatapak na kayo dun sa 20,250 bracket po natin. So, below than that, hindi talaga. Kasi sabi nga, mandatory siya para lamang sa 20,250 and up. Pero don't worry po. Meron din kasi kaming tinatawag na yung Provident Fund na ano naman po, voluntary, 'di ba? Yun yung tinatawag nating peso fund. So, kung talaga pong interested kayo, no, na syempre mag-invest din po at talagang for your future din naman po to, pwede po kayong makipag-ugnayan sa mga nearest servicing branch po natin ng SSS para at least naman po ma-assist nila po kayo doon. Okay, so next po, naku, meron daw nakakuha na ng PRN for January to June 2021 contribution. Ako hindi ko sure ha kung kasama na. Kasi po pag kumuha tayo ng PRN, dapat nakalagay dun sa baba, yung pinakita ko po kayo na may note na dapat na included na si WIPS. Kung wala pa po nun, kailangan nyo talagang mag-generate muli po. Kasi kung hindi po, hindi na siya valid sa ngayon. Okay? So next po ito, yun po yung sinabi ko kanina sa self-employed, mukhang may inaayos lang po sa system natin, no? Pero if in case po, pwede naman po tayong humingi through our email, yung prnhelpline@sss.gov.ph o kaya naman po sa mga servicing branch po natin for our self-employed members. Kasi chinek ko rin po sa system, parang voluntary and OFW lang po, no? Yung pagpipili ang option doon. Okay, so hinahanap ko lang po yung related po sa topic kasi medyo napupunta na sa benefits po yung iba okay po. Hindi po pwedeng mag-voluntary payment ang ating employee, okay, for the WIPS. And kapag daw below 20K. So sabi ko nga po, meron naman po tayong peso fund. So kahit po sila ay below 20K, basta sila ay employed at sila ay patuloy, 'di ba, na nagko-contribute, make sure lang na syempre sa employer active din na talagang pinaghuhulog sila. So pwede po sila makipag-ugnayan sa mga servicing branches po natin. Okay, for the computation po ng benefits natin, no po. Ang pinaka basehan pa rin po natin is the 20,000 bracket natin. Kasi sabi nga po natin, ang monthly salary credit na 20,000 to 20 monthly salary credit of 20,500 up to 25,000 is solely para po sa workers investment savings program po natin 'yon. Okay, so for those, yung iba pong mga question, medyo online related na. So babalik ko na lang po muna kay Ma'am Abby ang ating mikropono para sagutin na rin po namin yung iba pa po nating katanungan via chat po. So for that po, maraming salamat sa pakikinig po. And syempre, isa rin po sa pinapasalamatan namin si Commissioner Mike Regino, no, na naka-FB Live po ngayon. Ayan, sinishare niya po talaga lahat po ng mga webinars po namin together with Sir Raynon po, his staff. And syempre po yung mga kapatid namin, mga kaibigan po namin taga-branches po dyan and even sa main office din po, no, na nakikinig din po sa ngayon at saka po nag-share, diba, ng ating mga links para po tayo naman po ay ma-inform din as our stakeholders. So with that po, stay safe everyone and God bless po. Ma'am Abby? Maraming salamat po, Ma'am Chris, for answering some of the questions of our participants. Now, the remaining questions na nasa ating chat box, wag po kayong mag-alala, sasagutin po yan through chat. Actually, meron na po tayong mga kasamahan from the Member Education Department na nagsasagot na po
through chat ng mga ibang concerns, no? And let me remind everyone, no, sa mga hindi pa po nakapag-access or accomplish ng ating evaluation form, just kindly click the link na pinost ko and then paki-assess niyo po itong webinar session natin ngayong hapon. And if you have comments and suggestions, pakilagay lamang din po. And please take note of the link na makikita ninyo after submitting the evaluation form dahil doon po kayo maaring mag-download ng copy ng presentation. And participants, I would like to invite you all, no, to try to access our, ito po bagong-bago, SSS Express e-learning Excel portal or Excel portal. Ano po ba ito? This is a free computer-based training program that can be accessed at your most convenient time and pacing. So, bakit ganon? 'Di ba? Anytime, anywhere, as long as you have the device and you have an internet connection, maaari niyo pong i-access. Puwedeng ano siya, installment po, installment. Puwedeng basahin niyo ngayon ta's bukas niyo na tapusin kung ano po ang free ninyo na time. Mababasa niyo po different programs and benefits ni SSS and then meron din pong test or exam. Siyempre for us to, check your knowledge 'no, kung ano na po yung na-gain ninyo na knowledge after reading 'no, lahat ng mga babasahin po na naka-upload diyan sa ating Excel portal. So, naka-flash po sa inyong screen yung link for that and may sine din po kaming emails sa mga employers 'no, with the link para meron po kayong access diyan. Anytime, anywhere puwede po ninyo ma-access. SSS Express e-learning or Excel portal, bagong-bago po 'yan. Alright, and, gaya po nung sinabi ko po kanina, please follow all of our social media accounts. And um, yun po, paki-subscribe niyo po, wag niyo lang pong i-like 'no, i-subscribe niyo po nang sa gano'n mano-notify kayo every time na may ipo-post or ah, yes, may upload or ipo-post si SSS 'no, na mga updates or videos. Alright? And aside from this webinar session 'no, itong morning and afternoon webinar sessions na kina-conduct ng Member Education Department, um, siguro po hindi pa po aware ang lahat na kami po ay nagka-conduct din ng company webinar. So if you are an employer na nakikinig ngayon or employer representative, and if you are interested for us 'no, from the Member Education Department to conduct a company webinar para lamang po sa empleyado ng inyong kumpanya, all you have to do is to send us a request through email. Our email address is member_education@sss.gov.ph, and then you just have to indicate the company name, your preferred date and time, at kung meron po kayong requested na topic. So for example, gusto niyo lang po focus ang speaker sa retirement benefit or expanded maternity leave law, paki-indicate niyo lamang po doon. And then for approval po siya ng aming boss, siyempre i-check po natin kung wala pong conflict sa schedule din ng mga speakers ng Member Education Department. And aside from company webinars, we also conduct in-depth online learning. No? Dati po face-to-face po ito na 3 days na seminar. Pero dahil po sa pandemic 'no, ah, online po, pa rin po namin siya pero 2 days na lamang po. Yun nga lang po talagang, makakasiguro po kayo na lahat po ng dapat ninyong malaman especially if you are a company representative, even yung computation ng benefits 'no, yung different processes ng SSS, matututunan niyo po doon. Yun nga lang po limited ang slot, so you will have to reserve a slot. So, yan po. And then, ito pong daily webinar sessions natin, morning and afternoon sessions, um, paki-antabay niyo po yung mga future schedules and topics natin. Pino-post po namin yan sa official Facebook page ng SSS. Alright, so participants, gusto ko po magpasalamat sa inyo lahat 'no, for taking time 'no, sa pag-join sa amin sa webinar session na ito and we hope na hindi po, kayo magsasawang mag-support and mag-join sa lahat po ng mga, programa ng SSS at mga seminars or webinars na kina-conduct ng Member Education Department. And gano'n din po sa lahat ng kasamahan natin from different SSS branches, 'no. Maraming salamat din po sa inyong support. Alam po namin na katuwang po namin kayo sa pagse-share ng knowledge and information sa ating mga members and sa pag-invite 'no, for them to join us every day. At gano'n din po kay Commissioner Mike Regino
And Sir Raymond Pimentel, maraming maraming salamat po for your support at sa pag-share nitong ating webinar session via FB Live. At ganoon din po sa mga kasamahan ko po from the Member Education Department, kay Miss Chris, kay Miss Hazel, kay Sir Mark, and kay Sir Jeric Mayari. Maraming maraming salamat po at mag-iingat po kayo palagi, no? Kung kayo po'y aalis, lalabas, saan man po kayo naroroon, saan po kayo pupunta, mag-ingat po kayo. And God bless us all. Muli, this is Abigail Pacheco from the Member Education Department. Mabuting araw po sa inyo lahat.